Ang mananalaysay na walang intro. Puro lamang halakhak. Sige at magkwento. Captain Kokak. Gabi ng piyesta ng Sitio Claridad. Nagkasundong sunugin ng mga tao sa sitio ang munting kubo ni Rosalie. Kasabay ng pagliyab ng munting kubong iyon ay ang alingaw-ngaw ng sigaw ng isang babae. Hindi na magiging masaya ang bawat magiging piyesta nyo. Ikamamatay ng sino man sa inyo ang kapanghasan ng inyong mga bibig at pagkalam ng sikmura. Hindi kayo bubusugin ng pagkaganid nyo sa laman. Hindi kailanman. Hindi. Tuluyang natupok ang kubo. Dala-dala ng mga taga-sityo ang matamis na pagkakangisi sa kanilang mga mukha. Sige na pare, sumama ka na sa akin. Ako na ang sasagot sa pamasahe mo sa eroplano. Pamimilit sa akin ni Robert sabay akbay sa akin. Mag-iisang taon na rin kaming magkakilala at magkaibigan. 2 semestre na ang pinagsamahan namin sa eskwela bilang magkaklase. Mabait naman ito. Kasundo ko sa lahat ng bagay. Mga trip sa buhay, kalokohan, at pagkain. Noong unang salta niya nga rito sa syudad at naging kaklase ko sa isang subject ay mababakas mo rito ang pagkaprobinsyano. Ang palagi niyang suot ay ang damit na may 3 butones sa bandang parting pagitan ng leeg at dibdib na may mahabang manggas na palagi niyang tinutupi hanggang sa siko. Mabuti na lang at maganda ang pangangatawan nito na halatang banat sa trabaho. Kung kaya't hindi iyon masagwang tignan. Tiniternohan niya pa iyon ng maluwag na slacks na kulay abo, planchadong-planchado tsaka orange na rubber shoes. Palagi ring maayos ang buhok nito. Nakagel palagi na ang hati ng pagkakasuklay ay gitnang gitna. Palagi itong nagiging tampulan ng katatawanan dahil sa pananamit niyang iyon. Nakakakonsensya nga dahil aminado akong natatawa rin sa kanya noon dahil sa mga pormahan niya. Kung paano kami naging magkaibigan? Simple lang. Dinaan ako sa baong kakanin ng loko. Break time noon. Nagsilabasan ng mga kaklase namin para magmerienda. May iilan na nagpaiwan sa loob ng silid. Iba't iba ang dahilan. May takot maarawan, nagkukunwaring nag-aaral para magmukhang matalino, at yung iba ay tinatamad lang talaga. Ang dahilan ko noon ay wala kasi akong pera para ipambili ng merienda. Sakto lang ang pera ko para sa pamasahe pa uwi. Nang mapatingin ako kay Robert ay nakita akong naglabas ito ng isang supot mula sa backpack niya. Mula sa supot na iyon ay inilabas niya ang mga nakataling suman. Nababalot iyon sa dahon ng saging. Nang maipatong niya na sa lamesa ang mga iyon ay may kinuha ulit siya sa supot kung saan nanggaling ang mga suman. Isang plastic labo na naglalaman ng latik na sausawan ng suman. Hindi na ako sa kanya nakatingin ng mga oras na iyon, kundi sa suman na binabalatan niya. Napalunok pa ako ng laway nang pigain niya sa suman ang plastic labo na naglalaman ng latik. Nagulat na lang ako nang tawagin niya ako. Pare, tara! Sigaw nito sa akin na bahagyang itinaas ang hawak na suman at latik. Isang imbitasyong hindi ko pwedeng tanggihan. Imbitasyon na nauwi sa pagkakaroon ng isang matalik na kaibigan. Ano pare? Sasama ka ba? Nakaakbay pa rin ang loko sa akin. Ikaw ang sasagot sa pamasahe ko? Nakakahiya pare. Ang mahal nun. Sagot ko sa kanya. Hinayaan ko lang ang bisig niya na nakaakbay sa aking balikat. Ayos lang yun pare. Marami kaming baboy. Isang baboy lang ang maibenta namin bawi na agad ang ipapamasahe mo sa eroplano. Saka what is the friend is for, di ba? Muntik ko nang murahin ng loko dahil sa pag-i-English niya. Hindi ako magaling sa English, pero sigurado akong mali ang gramming niya. Tatanga-tanga talaga. Sige pare sa Sabado na yun. Doon natin ilalaan ang sem break natin. Saktong-sakto at pista rin sa amin kinabukasan pagdating natin doon. Sambit nito, tinapik pa ako ng kanyang kamao sa dibdib bago tuluyang tumalikod at umalis.
Lumapag ang sinakyan naming eroplano sa siyudad ng Katbalogan. Sumakay pa kami ng bus noon at tricycle bago marating ang tahimik na kalyeng walang katao-tao. Yan pare, papasok tayo sa gubat na yan. Mga 2 oras na lakaran at mararating na natin ang sityo namin. Sambit ng kaibigan ko sabay nguso sa kasukalan. Anak ng 2 oras? Sambit ko. Di ko kasi akalain na may magaganap pa palang mahabang lakaran bago namin marating ang sityo nila. Habang nakasimangot ako ay siya namang pagtawa niya. Halatang nangaasar ang loko. Ano nga ba naman ang magagawa ko? Andun na kami. Habang tinatahak namin ang kagubatan ay unti-unting napawi ang pagkainis ko. Binusog ng kagubatang iyon ang aking paningin na kay tagal nang nagnanasang makakita ng mga katulad ng kung anong mayroon sa gubat na iyon. Nakikisigang malalaking puno, iba't ibang uri ng halaman, paminsan-minsang pagsulpot ng iba't ibang uri ng kulisap, at mga huni ng ibong tila nilikha ng pinakamagaling na manglilikha. Mahigit 1 oras na kaming naglalakad nang makaramdam ako ng pagkauhaw. Nagpahinga muna kami sa ilalim ng isang malaking punong may mayayabong na dahong tila ibinibida ang lilim na kaya niyang ibigay. Inilapag ko ang backpack ko at binuksan iyon. Hinanungkat ang loob, subalit hindi ko natagpuan ang hinahanap ko. Pag minalas ka nga naman wala sa bag ko ang lagayan ko ng tubig. May tubig ka ba dyan pare? Tanong ko kay Robert habang patuloy sa pagkalkal ng aking bag at umaasang lilitaw roon ang lagayan ko ng tubig. Naku pare, nakalimutan ata natin sa bus yung mga baunan natin. Pero huwag kang mag-alala. Madaraanan natin ang kubo ni Lola Rosalie. Makikiinom na lang tayo roon. Sambit ng loko sabay turo sa isang bahagi ng gubat. Agad kaming tumindig at ipinagpatuloy ang lakaran. Hindi pa man kami lubusang nakakarating sa sinasabi niyang kubo ay biglang may sumulpot na matandang babae mula sa likod ng isang malaking puno. Nakasuot ito ng duster na kumukupas na ang kulay. Medyo hukot na ang pagkakatindig nito. Subalit pasan-pasan pa rin sa balikat ng isang batang baboy ramo na sa tingin ko ay nahuli niya mula sa liblib. Ang labis pang nakapukaw ng atensyon ko ay ang putol nitong braso na halatang sanhi ng sunog ang dahilan dahil sa mga peklat ng braso nitong napagputulan ng bisig. Agad itong nilapitan ni Robert. Nagmano sa nag-iisang kamay nito at pagkatapos ay kinuha mula sa balikat ng matanda ang pasan nitong batang baboy ramo. Ipinasan iyon ng kaibigan ko sa kanyang balikat. Lola, ako na pong magdadala nito sa kubo nyo. Siya nga po pala. Si Mario po. Matalik kong kaibigan sa Maynila. Mabait po yan. Sambit ng kaibigan ko sabay baling ng tingin nila sa akin. Isang pilit ng ngiti ang sumilay sa mukha ng matanda. Kulubot at sunog ang kalahati noon. Nauna nang lumakad si Robert. Ako naman ay agad na lumapit sa matanda at nagmano sa nag-iisang kamay nito. Subalit nagulat ako sa mga isinambit nito. Iho, umuwi ka na. Hindi ka dapat nagpunta rito. Isinubo mo lang ang sarili mo sa kamatayan. Yang si Robert, mabuting bata yan. Pero ang mga tao sa sityo, huwag kang magpapakatiwala. Nawala na sa sunog na mukha nito ang pagkakangiti. Narating namin ang kubo ng matanda at nakainom ng tubig. Pinakain din kami nito ng nilagang saging na may sawsawang bagoong isda. Makakatulong raw iyon dahil mahigit 1 oras pa ang kailangan naming lakarin. 1 oras na lakaran pa ay narating na namin ang sityo. Agad kaming sinalubong ng matatamis ng ngiti ng mga tao roon. Lalong-lalo na ang mga magulang ni Robert. Nang ipakilala pa ako nito sa kanila ay mas lalong natuwa ang mga ito. Halos walang paglagyan ng kasiyahan ng mga tao roon. Nagsipagpalakpakan pa nga ang iba. Tingin ko ay nasa 200 hanggang 300 lang ang populasyon ng mga tao roon. Kakaunti lang din kasi ang mga kabahayan. Pare, gustong-gusto ka talaga nila. Bihira lang kasing makakita ng mga tao yan eh. Pagpapaliwanag ni Robert sa bayaya sa akin para ipakita ang bahay nila at ang ipinagmamalaki niyang babuyan. Marami rin itong mga alagang iba't ibang hayop bukod sa baboy.
Sinamahan na rin ako nito sa isang maliit na kubong katabi lang ng mas malaking kubo nila. Roon daw ako mamamalagi ng magdamag. Ayos naman ang naging takbo ng hapong iyon. Bago sumapit ang gabi ay binusog ako ng mga tao roon sa iba't ibang lutong putahe na ipinagmamalaki raw nila. Baboy, kambing, kuneho, manok, bibe at iba't ibang uri ng kakanin. Nakisayaw rin kaming magkaibigan sa mga ito sa saliw ng gitara at tunog ng pagpukpok sa kawayang lumilikha ng kakatuwang mga nota. Mabubuti at masiyahin ang mga tao roon. Hindi mahirap pakibagayan. Pagsapit ng gabi ay inihatid na ako ni Robert sa maliit na kubo na siyang tutulugan ko. Kailangan ko na raw magpahinga. At bukas sa araw ng mismong pista ay mas magiging masaya pa. Hinili ako ng mga isiping tumatakbo sa isip ko ng gabing iyon. Ang payak subalit kontentong pamumuhay ng mga tao sa sityo. At ang sinabi ng matandang babaeng nakasalubong namin kanina sa daan papunta rito. Bakit naman hindi ko kailangang pagkatiwalaan ng mga tao sa lugar na ito? Kitang-kita naman ang pagkagiliw ng mga ito at mabuting pakikisamang ipinapakita sa akin. Iyon ang huling katanungan sa isip ko bago ako makatulog sa piling ng musikang hatid ng mga kuliglig. Kinaumagahan ay ginising ako ng hinihingal kong kaibigan. Pare, magmadali ka. Kailangan na nating makaalis dito. Hindi sila tutupad sa pangako nila sa akin. Siya na mismo ang humatak sa braso ko para makabangon ako sa higaan. Bakit? Anong problema? Tanong ko rito habang mabilis na inaayos sa mga gamit ko dahil sa pagkataranta. Bilisan mo! Huwag mo nang dalhin yan! Sabat nito. Hindi ko maintindihan kung ano ang nangyayari. Basta kapag binuksan ko ang pinto ay tumakbo ka ng mabilis sa kakahuyan. Magtungo ka sa kubo ni Lola Rosalie. Sasamahan ka niya hanggang makatakas sa lugar na ito. Dugtong pa nito. Nang buksan ni Robert ang pinto ay nakaabang na ang mga residente. Nakangiti ito at tila gutom na gutom akong tinitignan. Takbo na, Mario! Sigaw ng kaibigan ko nang akmang tumakbo papalapit sa akin ng isang residente. Agad naman iyong hinarang ni Robert. Ang ilan sa mga ito ay nakatanggap ng malalakas na suntok mula sa aking kaibigan. Walang nagawa ang paglaban ni Robert. Malakas nga ito pero marami ang kalaban. Wala ring nagawa ang pagtakbo ko. Sadyang mas mabibilis ang mga ito. 5 malalaking kalalakihan ang humahawak kay Robert. Ako naman ay mahigpit na hawak ng isang lalaki. Ang tatay niya. Nangako kayo sa akin. Hindi nyo gagalawin ang kaibigan ko. Hanggang ngayon ba ay pinagkakanulo pa rin kayo ng pagkagutom nyo sa karne ng tao? Iyan ang ikakaubos ng lahi natin. Sambit ni Robert habang pumipiglas sa pagkakahawak sa kanya ng 5 kalalakihan. Parang bingin na ang mga residente. Wala nang pakialam ang mga ito sa mga isinisigaw ng kaibigan ko. Ako naman ay naihina sa salawal sa sobrang takot. Parang wala nang lakas sa mga tuhod ko at hindi na magawa ang kahit isang paghakbang lamang. Lalo na nang magpalit ng anyo ang lalaking may hawak sa akin. Bigla itong tinubuan ng mahahabang balahibo sa buong katawan. Humaba ang nguso nito na parang sa itsura ng daga. Nagkaroon ng matatalas na pangil at mga kuko sa mga daliri nito sa kamay at sa paa. Nasira rin ang damit nito dahil sa pagtubo ng malalapad na pakpak na kagaya ng sa paniki. Akmang sasakmalin na ako ng nilalang na iyon sa aking liig nang muling sumigaw si Robert. Tay, ang sumpa! Huwag niyong kalimutan ang sumpa! Mamamatay sa atin ang sino mang kumain ng karne ng tao. Sigaw ng kaibigan ko. Humahagulgul na ito sa pag-iyak pero patuloy pa rin sa pagpupumiglas. Tila nahimasmasan ang halimaw na may hawak sa akin. Bumalik ito sa pagiging anyong tao. Problema ba yun, anak? Di patayin na lang natin siya at pagkatapos ay ipakain sa mga baboy. Tapos yung mga baboy ang pagsasaluhan natin. Para na rin tayong kumain ng karne ng tao noon. Hindi pa e-epekto ang sumpa. Paliwanag ng lalaking may hawak sa akin. Dahil sa sinambit na iyon ng lalaki ay nanlisik ang mata ng kaibigan ko.
Bigla itong nagbago ng anyo na katulad ng sa tatay niya kanina. Winasiwas nito ang pakpak na naging dahilan para mag-atrasa ng mga kalalakihang humahawak sa kanya kanina. Mabilis itong tumakbo papalapit sa amin at sinuntok ang kanyang ama. Bagsak sa lupa ang tulala niyang ama. Agad din itong pinulupot ang mga kamay sa katawan ko saka mabilis lumipad patungo sa isang direksyon. Sa kagubatan. Malayo sa direksyon kung nasaan ang kubo ni Lola Rosalie. Mula sa itaas ay kitang-kita ko ang pagpapalit ng anyo ng mga residente. May mga naging baboy, aso, at ang iba ay nanatiling tao subalit nagkaroon lang ng mga balahibo sa katawan. Sumuot ang mga ito sa kagubatan para habulin kaming magkaibigan. Wala na akong lakas ng mga oras na iyon. Tanging pagkatakot na lang ang nararamdaman ko. Huwag kang mag-alala pare. Ligtas na tayo. Dalawa lang kami ng tatay ko na may kakayahang lumipad. Hindi nila tayo maaabutan. Wika ng kaibigan kong sa mga oras na iyon ay larawan ng isang halimaw. Dahil sa pagkahapo at matinding pagod ay nawalan na ako ng malay. Nang magkaroon ako ng malay ay nasa isang pamilyar na lugar na kami. Nasa kubo na kami ni Lola Rosalie. Ano iho? Ayos ka na ba? Hindi ba't sinabihan na kita noong una pa lang na huwag ka nang tumuloy sa sityo? Pero tumuloy ka pa rin. Sambit ng matanda habang nakatingin sa akin. Ibinaling rin nito ang tingin kay Robert. At ikaw naman apo, hindi ba't sinabi ko na sa iyo na wala ng pag-asa yung angkan natin? Binigyan ko na sila ng isang matinding sumpa. Ay ganoon pa rin ang pagkagalit nila sa laman. Mga walang kadala-dala. Ang tinutukoy ng matanda ay ang matinding sumpa na iniwan niya sa sityong iyon matapos sunugin ang kanyang munting kubo. Dahil sa pagtulong niyang makatakas ang isang kaibigan kagaya ng ginagawa ngayon ni Robert. Isang sumpang magpapahirap sa anumang lahi ng aswang. Kamatayan ng katumbas ng pagkain ng laman ng tao. Maya-maya ay unti-unting nagkaroon ng pagkaluskos sa labas ng kubo ng matanda. Magkahalong huni ng iba't ibang hayop na handang sumagpang ng alinmang makikitang gumagalaw. Tumindig ang matandang babae. Robert, apo, kapag namatay ako ngayong araw ay ipagpatuloy mo ang pagkakaroon ng mabuting puso sa kabila ng totoong pagkatao natin. Tinig ng matanda. Kitang-kita ko ang pagngilid ng luha sa mata ng kaibigan ko. Wag mo na akong tulungan, apo. Alam mong kayang-kaya ko silang lahat. Saka sisingilin ko lang sila sa pagsunog nila sa akin. Kung hindi pa rin sapat ang pagpapahirap ng sumpang binitiwan ko sa kanila ay wawakasan ko na lang ang kanilang mga buhay. Huling sambit ng matanda matapos magtali ng itak sa kanyang putol na braso na isinausaw sa asin ang talim nito. Nagkaroon ng makapal na balahibo ang matanda at naging isang malaking nilalang kagaya ng sa paniki. Nang lumabas ito ng kubo ay pumaimbabaw ang mga hiyawan at atungal ng mga halimaw. Alam ni Robert na ang lola niya ang pinakamalakas na aswang at walang sino man ang makakatalo rito. Subalit ng oras na iyon, kasabay ng pagkamatay ng buong angkan niya, ay ang pagwawakas rin ng buhay ng kanyang pinakamamahal na lola. Dahil sa sobrang pagod ay nakatulog kaming magkaibigan sa loob ng kubo. Inihele si Robert ng nararamdamang kapighatian sa pagkamatay ng kanyang lola. Pinaantok naman ako ng kapayapaang naramdaman ko sa mga oras na iyon. At isang isipin na hindi lahat ng aswang ay masama. Sadyang may mabubuti rin. Ang dalawa sa mga ito ay nagmula sa Sitio Claridad. Bumalik tayo sa nakaraan. 40 taon ang nakalilipas. Sa isang lugar sa Visayas, 8 oras kung manggagaling ka sa syudad ng Catbalogan, lulan ng isang bus. Doon naninirahan ang aking mga tiyahin na mga kapatid ng aking ama. Napagpasyahan kong doon magbakasyon ng 1 buwan
para kahit papaano ay mabawas-bawasan ang stress na dulot ng 10 taon kong pagtatrabaho sa Maynila. 21 taon pa lamang ako noong nakagraduate sa kursong criminology ay nagtrabaho na ako bilang gwardiya. Bakit gwardiya at hindi pulis? Simple lang. Bagamat naipasa ko ang board exam ay hindi natutuloy ang aplikasyon ko sa pagpupulis dahil pinupolitika noon ang proseso. Kapag wala kang matatag na padrino ay laglag ang aplikasyon mo. Kaya ayon, pinanindigan ko na lang ang paggugwardya. Pero ayos naman dahil nagamit ko ang natapos kong kurso para maitaas ang aking posisyon bilang opisyal ng isang security agency na nagtatalaga ng mga gwardya sa iba't ibang establishmento sa Luzon, partikular sa Maynila. Dahil malaki naman ang kitaan sa ganoong trabaho ay isinuko ko na ang pangarap kong maging isang pulis. Bukas palad naman akong pinatuloy ng aking mga tiyahin sa kanilang pamamahay. Palibhasa'y tumandang dalaga ang mga ito kung kaya't sabik sa presensya ng isang anak. Asikasong-asikaso ako ng mga ito mula umaga hanggang gabi. Buhay senyorito ako ng mga panahong iyon. Dinadama ko ang samyo ng sariwang hangin. Tunog ng mga naghahampasang dahon ng mga puno at panakanakang huni ng iba't ibang ibon. Mga bagay na ipagkakait sa iyo ng Maynila. Sa unang linggo pa lamang ng aking pamamalagi sa probinsyang iyon ay binusog na nila ako ng sarit-saring pagkain na matagal ko nang hinahanap-hanap. Lalo na ang suman na nakabalot sa dahon ng saging. Napakainam talaga kapag sa sariling pamamahay gagawin ang kakaning iyon. Paniguradong hindi ka bibitinin sa latik. Siguradong hindi mo isasawsaw ang suman sa latik. Bagkus ay isasabaw mo ang latik sa hinubarang suman. Pero may isang pagkain talaga akong gustong matikman kaya pinili kong magbakasyon sa mga tiyahin ko. Iyon ay ang kinilaw na baboy ramo. Hindi ko alam kung anong tawag sa putahing iyon. Basta ay kilawin ang tawag ko roon dahil parang pakukuluan lang ang karne ng baboy ramo at pagkatapos ay titimplahan na ng iba't ibang pangpalasa. Ano? Gusto mong makakain noon? Nako, matagal nang walang nangangalaga at nagkakatay ng baboy ramo rito. Sambit ng isa kong tiyahin habang winawalis ang mga bulok na dahon sa bakura na nagsilaglagan mula sa puno ng talisay. Wala pong problema iyon, tiya. Ako na po ang manguhuli. Katulad ng ginagawa namin ni Itay noong bata pa ako. Mas madali ko na pong magagawa ngayon iyon dahil mayroon na ako nito. Suhestyon ko sa tiyahin ko. Kasabay ng bahagya akong pagtagilid para ipakita sa kanya ang nakasukbit na 45 baril sa aking tagiliran. Sige iho, pero wag na wag kang paparoon. Yang Sitio Claridad na yan, puro aswang ang nakatira dyan. Seryosong sambit sa akin ang tiyahin ko kasabay ng pagturo sa isang bundok na may kalayuan pero kaya namang matanaw ng paningin bago tumalikod at pumasok ng pinto papuntang kusina. Bilin sa akin ng tatay ko, ang totoong lalaki raw ay dapat matapang. Pero hanggat may pagkakataon ay marapat na umiwas sa isang bagay na maglalapit sa akin sa kapahamakan. Kaya nagdesisyon ako kung saan ako mangangaso. Sa kagubatang malapit sa Sitio Claridad. Kinaumagahan nga ay maaga akong naghanda. Bitbit ang 45 baril at 2 ekstrang magasin na nakasukbit sa aking tagiliran ay agad kong tinungo ang nasabing bundok. Mahigit 3 oras na lakaran kasama na ang pagpasok sa kasukalan ay narating ko ang pusod nito. Roon ay nagkubli akong maigi sa isang matabang katawan ng puno na bahagyang ikinukubli ng mga halaman. Iniwasan kong makalikha ng kahit anong ingay na maaaring maging dahilan sa pagkakabulabog ng baboy ramong maaaring dumaan sa lugar na malapit sa pinagkukublian ko. Maya-maya ay biglang may kumaluskos sa di kalayuan. Agad kong itinutok ang aking baril na kanina pa nakakasa. Biglang iniluwa ng mayayabong na dahon ng mga halaman ng isang babae. Sa di kalayuan ay tanaw na tanaw ko ang itsura nito. Nakasuot ito ng t-shirt at pantalon na hindi gaanong hapit sa katawan nito. Tanging paa, kamay,
at mukha lang nito ang makikita. Katamtaman ng taas, nabiyayaan ng kayumangging kulay na marapat ipagmalaki ng isang Pilipina. At balingkinitang katawang animoy inihulma ng isang magaling na manglililok. Larawan ng isang mahinhing dalaga kung hindi lang dahil sa itak na nakasukbit sa kanyang bewang at isang baboy ramo na nakapasan sa mga balikat nito. Mabilis akong tumayo at lumabas mula sa pagkakakubli. Kitang-kita ko ang pagkagulat nito na kaagad mabilis na inilapag sa lupa ang pasan na baboy ramo. At paghugot ng itak mula sa sisidlan nito na nakasukbit sa bewang niya. Nagtama ang aming paningin. Mas namasdan ko pang maigi ang mukha nito. May malamlam na matang may mahabang pilik. Maliit ngunit may katangusang ilong. Makipot at tikwas na labi at perpektong hugis ng mukha. 31 taong gulang na ako pero sa kauna-unahang pagkakataon ay nakadama ako ng pag-ibig. Hindi ko maipaliwanag ang iba yung kiliting gumagapang sa sikmura ko ng mga oras na iyon habang magkatitigan kami. Sabi nga nila, the butterflies is the stomach inside. Parang ganun. Bumalik lang ako sa kamalayan nang magsalita ito. Sino ka? Anong ginagawa mo rito? Bakit meron ka niyan? Sunod-sunod na tanong nito habang nakaturo sa akin ang hawak niyang itak. Ipinagpapalit-palit niya rin ang kanyang tingin sa mukha ko at sa hawak kong baril. Ako si Alfonso. Naghahanap ako ng baboy ramo para hulihin. Sagot ko rito habang mabilis na ibinalik ang baril ko sa sisidlan nitong nakasukbit sa tagiliran ko. Nararahuyo pa rin ako sa maamong mukha nito. Ni hindi ko pinansin ang hawak nitong itak na nakatutok sa akin. Hindi ako natakot sa isiping maaaring wakasan nito ang buhay ko gamit ang itak na hawak nito. Tuluyan na akong nalunod sa mahikang dulot ng ibayong pag-ibig. Ganoon ba? Ibigay mo sa akin yan. Huwag kang lalapit. Ibato mo sa likuran ko. Tapos ay umatras ka ng 10 hakbang. Ang tinutukoy niya ay ang isinukbit kong baril sa tagiliran ko. Agad ko iyong binunot at initsa sa likuran niya. Humakbang pa ako ng 10 ulit paatras. Tila isang parusa ang bawat hakbang papalayo sa kanya. Matapos kong humakbang paatras ay itinaga niya ng pagkalakas-lakas ang hawak na itak sa baboy ramo na nakalapag sa lupa. Nasundan pa ang pagtagang iyon hanggang mahati sa dalawa ang baboy. Dinampot niya ang parting may ulo at ipinasan sa balikat. Dinampot niya rin ang baril kong initsya ko kanina. Sa'yo na yan. At huwag ka nang babalik rito kung ayaw mong mamatay. Matigas niyang tinig. Ang tinutukoy niya ay ang puwetang bahagi ng baboy ramo na naiwang nakalapag sa lupa. Matapos ang naisambit niyang iyon ay mabilis itong sumuot sa kasukalan na taglaho. Naiwan akong tulala. Pumaimbabaw sa aking pag-iisip ang huli niyang sinabi na ikamamatay ko ang pagbabalik sa lugar na iyon. Natawa ako sa isiping iyon. Hindi ba't kamatayan din kung hindi mo makikita ang taong iyong iniibig? Nakauwi ako sa bahay ng mga tiyahin kong may panibagong galak. Nagtaka pa ang mga ito dahil sa abot tengang pagkakangiti ko at pasan-pasan kong kalahating baboy ramo. Sinabi ko na lang na nahuli ko iyon at nakatakas yung kalahati. Tinanong din ng mga ito kung bakit wala na ang baril na nakasukbit sa lalagyan nito sa tagiliran ko. Idinugtong ko na lang na tinangay iyon ng kalahating parte ng nakatakas na baboy ramo. Hindi na humaba pa ang usapan at naghalakhakan na lang kaming magtsatsahin. Kinaumagahan ay muli kong tinungo ang eksaktong lugar kung saan ko nakita ang magandang babaeng hindi ko alam ang pangalan. Muli ay nagkubli ako sa matabang punong nahaharangan ng mayayabong na dahon ng mga ligaw na halaman. Hindi ko alintana ang panganib. Wala na akong dalang baril noon. Ang tanging sandatang mayroon na lang ako ay isang bagay na nasa aking bulsa na alam kong magpapaamo sa kahit sinong babae at isang pusong nagmamahal.
Habang nagkukubli ako at nag-aabang sa babaeng nagpatibok sa puso ko ay siya namang paglabas ng tumatakbong baboy Ramon na nagmula sa isang bahagi ng gubat na maraming halaman. Tatayo sana ako para habulin at sunggaban ang baboy Ramon nang biglang may tumalong isang nilalang at sinunggaban ang baboy. Mabalahibo ang nilalang na iyon at may pagkakahawig sa isang malaking paniki. Gamit ang matutulis nitong kuko sa daliri ng kamay ay tinusok nito ang baboy sa parteng liig na siyang dahilan ng pagkamatay ng nasabing baboy. Kung ikinatakot ko ang eksenang iyon ay mas ikinagulat ko ang sumunod na nangyari. Ang kaninang walang kasing bilis at kasing bagsik na halimaw ay unti-unting nag-anyong tao. Pamilyar ang maamong mukha nito. At ang bulto ng balingkinitang katawang hindi nakukublian ng kahit anong saplot. Takot man ay nangibabaw pa rin ang kagustuhan kong makilala ang babaeng iyon. Hinubad ko ang suot kong jacket at ibinato yun sa hubad na babaeng kanina'y larawan ng isang halimaw. Ngunit sa isang iglap, imbis na isuot ang ibinato kong kasuotan ay muling nagsahalimaw ang babae at mabilis na nakarating sa harap ko. Ikaw, hindi ba't sinabi kong kamatayan ang katumbas ng pagbabalik mo rito? Tinig ng halimaw na nasa harap ko. Madiin ang pagkakakapit nito sa magkabilang balikat ko. Napapikit na lang ako noon habang dinudukot ang sandatang nasa aking bulsa. Ito, gusto ko lang ibigay sa iyo at makipagkaibigan. Inabot ko sa kanya ang isang tsokolating binili ko sa isang mall sa Maynila. Nakapikit pa rin ako sa mga oras na iyon. Parang hindi ko yata kayang makita siyang ganoon ang itsura. Maraming salamat. Bumalik sa normal ang tinig nito. Boses ng isang babae. Unti-unti na ring lumuwag ang mahigpit na pagkakahawak nito sa balikat ko. Buksan mo ang mga mata mo. Utos nito. Agad ko namang iminulat ang aking mga mata. Muntik na akong matawa noong makita ko ang nagkalat na tsokolate sa kanyang bibig. Noong nagbaba ko ng tingin ay kitang-kita ko ang maalindog na kabundukan ng Samar. Kung kaya't muli akong pumikit. Nakahubad ka. Isuot mo muna yung jacket ko na initsa ko sa'yo kanina. Sambit ko habang nakapikit. Nang muling magmulat ako ng mga mata ay may taklob na ang kabundukan ng Samar at buong kalikasan nito. Ipinagtaka ko kung bakit umiiyak ito. Sinabi niya na unang beses pa lang daw siyang nakatanggap ng regalo sa buong buhay niya. At yung iniregalo ko raw ay sadyang napakasarap. Yung kaninang matinding takot na naramdaman ko ay napalitan ng iba yung kasiyahan dahil sa kahali-hali ng ngiti sa kanyang mukha habang umiiyak. Doon ay nalaman ko na rin ang pangalan niya. Rosalie. Ang pinakamagandang pangalang narinig ko sa buong buhay ko. Sa natitirang 2 linggo ng aking bakasyon ay araw-araw kaming nagtatagpo sa gubat na iyon. Bagamat aswang si Rosalie ay mahal na mahal ko ito. Ang dapat ko na lang gawin ay ipagtapat iyon at sabihin sa kanya. Sa tingin ko ay dapat ko nang sabihin kahit sa maikling panahon pa lamang ng aming pagkakakilala. Matapos niyang maubos ang 3 kahon ng tsokolate ay bigla nitong ipinagtapat ang isang lihim. May kapangyarihan ako. Sambit niya habang nagpupunas ng natirang tsokolate sa kanyang bibig. Alam ko, nakita ko na nga, di ba? Sambit ko habang nilalantakan ng isang kunehong inihaw namin sa ginawa kong siga. Kaya kong bumitaw ng isang sumpa. Basta't isisigaw ko ito sa hangin kasabay ng matinding kasiyahan o kalungkutan. Pero hindi ko maaaring gamitin ang kapangyarihang iyon sa sarili ko. Gusto mo ba ng halimbawa? Hindi pa man ako nakakasagot ay mabilis niya akong hinalikan sa labi sabay tayo at may isinigaw. Agarang mamamatay ang sino mang aswang na magdudulot ng sugat sa pinakamamahal ko.
Pumaimbabaw ang tinig niya kasabay ng pagkaluskos ng mga dahon sa gubat na iyon. Hindi ko alam kung binibiro lang ba ako ni Rosalie. Agad rin akong tumayo at sinabing mahal ko siya. Kasunod noon ay ang muling paglalapat ng aming mga labi. Nang magkalas ang aming mapupusok na labi ay saka namin napagtanto na napapaligiran na kami ng iba't ibang uri ng halimaw. Mga maiitim na baboy ramong mas malaki kaysa sa ordinaryong baboy. Mga malalaking itim na aso. At ang iba'y itsurang tao lamang pero may makakapal na balahibo. Pero ang isa sa mga iyon ay sobra ang laki na kawangis ng isang paniki. Mabilis na nagpalit ng anyo si Rosalie at ipinulupot ang kamay nito sa aking bewang para sana ilipad ako at tumakas. Pero mabilis siyang nahawakan sa binti ng isa sa mga iyon na katulad niyang may pakpak din. Saan ka pupunta, Rosalie? Kailangan mo pang dagdagan ng anak ko. Hindi sapat ang isa lang. Kailangang hindi mahinto ang pagkakaroon ng mataas na antas ng aswang sa lahi natin. Sambit ng halimaw na may kapit kay Rosalie na kapareho niya ng wangis. Agad kong sinugod ang halimaw para bigyan sana ng malakas na suntok, subalit mabilis na sumulpot sa unahan ko ang isang lalaking malaki at puno ng balahibo sa katawan. Sinikmuraan ako nito na naging dahilan ng unti-unti kong pagkawala ng malay. Nagising na lang ako sa isang maliit na kubo dahil parang may yumuyugyug sa akin. Si Rosalie pala iyon. Gumising ka. Lumabas ka sa pintuang iyan at diretsuhin mo ang kasukalan. Ako ang pangalawang pinakamalakas rito sa sityo. Kung kaya't pinatay ko na ang lahat ng bantay sa bahaging iyan. Ang tinutukoy niya ay ang pinto sa aming likuran. Huwag mo akong alalahanin. Magiging handa ka ngayong araw ng pista kapag hindi ka pa tumakas. Akmang tatakbo na ako nang biglang pumasok ang haring aswang. Mabilis nitong hinablot sa leeg ang babaeng mahal ko at inihambalos sa lupa. Kitang-kita ko ang walang malay na katawan ni Rosalie sa sahig. Matapos noon ay ako naman ang binitbit ng halimaw. Para akong batang walang kalaban-laban na hawak-hawak ng malaki nitong mga kamay papalabas ng kubong iyon. Masdan mo ang sasapitin ng traidor na pinakamamahal mo. Matapos ambitin iyon ng halimaw ay kinumpas nito ang isang kamay. Lahat ng residente ay initsa ang hawak na sulong may sinding apoy sa munting kubo kung nasaan naroon si Rosalie. Tanging pag-iyak na lamang ang nagawa ko noon. Kitang-kita ko ang pagkatupok ng kubong iyon. Wala na ang pinakamamahal ko. Tanggap ko na rin na ang araw na iyon ang siyang magiging kamatayan ko. Dahil sa mahigpit na pagkakakapit ng haring aswang sa leeg ko ay napunit ang balat noon. Sa hindi maipaliwanag na dahilan ay nabitawan ako ng halimaw. Bumagsak ito sa lupa at agarang binawian ng buhay. Nang hihina man ay sinamantala ko iyon para tumakbo. Naging maagap naman ang mga residente ng sityo na nag-anyong halimaw na rin. Ang isang malaking itim na aso ay nagawa pa akong kagatin sa braso. Sa hindi pa rin maipaliwanag na dahilan ay bumagsak iyon sa lupa at binawian ng buhay. Dahil sa eksenang iyon ay nagsipag-atrasa ng mga halimaw. Mabagal man ang aking paglalakad ay nagawa kong lisanin ang lugar na iyon, kung saan ko nakilala ang nag-iisang babaeng aking minahal na ngayon ay patay na, si Rosalie. Sa isang bahagi ng gubat, naroon ang isang babaeng naghihingalo. Sunog ang kalahati ng mukha at katawan nitong naging dahilan pa ng pagkaputol ng isang bisig at kamay. Bumalik tayo sa nakaraan. 20 taon ang nakalilipas. Bata pa si Rodolfo at Rosalie ng mga panahong iyon. Hindi na iba sa mga musmus nilang mata ang pagkain ng karne ng tao ng mga residente ng Sitio Claridad.
Tirahan ng mga kauri nilang aswang na naliligiran ng mayayamang kabundukan ng Samar. Natural na lamang sa dalawa ang nasasaksihang pagkatay sa kung sino mang mga dayong napapadpad sa kasukalang malapit sa kanilang sityo. Masarap ang karne ng babaeng dayo. Malambot ang laman noon at kaagad humihiwalay ang laman at litid sa mga buto nito kapag ninangasab. Pero higit na masarap ang karne ng isang lalaking dayo. Bukod kasi sa siksik ang laman noon ay nanlalaban pa sa kanilang pangil ang mga litid noon kapag kanilang ninangasab. Masarap kainin. Patay na pero nanlalaban pa. Ganoon na ang nakasanayan ng lahi ng mga aswang sa nasabing sityong kanilang kinasilangan. Hindi kayang punan ng karne ng mga hayop ang kasiyahang na idudulot ng pagkain ng karne ng tao. Nagbinata at nagdalaga ang dalawa. Nahasa ang kakayahan sa pangangaso ng baboy ramo at ng iba't ibang uri ng hayop na naninirahan sa kagubatang nakapalibot sa kanilang sityo. Hindi naging mahirap sa dalawa ang ginagawang panghuhuli ng mga hayop. Paano ba naman ay naiiba sila sa ibang aswang? Mas mataas ang uri nila kaysa sa mga ito. Si Rodolfo ay anak ng kasalukuyang haring aswang ng sityo. Si Rosalie naman ay anak ng isang aswang na mangkukulam na may kakayahang magbitaw ng isang sumpa. Ang dalawa ay may kakayahang makalipad. Nag-aanyong higanting paniki ang mga itong napupuno ng makakapal na balahibo sa katawan. Kumpara sa iba na nag-aanyong itim na aso, malaking baboy, at malalaking taong nababalutan din ng makapal na itim na balahibo sa katawan. Ang kanilang uri ang hindi pwedeng mahinto sa pagdami ng kanilang lahi, ang aswang na nakalilipad. Sa kanilang lahi kasi manggagaling ang susunod na magiging hari. Iyon naman ang ayaw mangyari ni Rodolfo at Rosalie. Ayaw nilang pamunuan ang sityo. Sa kanilang paglaki kasi ay unti-unti nilang nauunawaan na mali ang nakasanayan. Nagsimula ang pagkamulat ng kanilang kamalayan dahil sa isang pangyayari. Kaganapang gumising sa kanilang hindi naman dapat pumatay at kumain ng mga taong wala namang ginagawang masama sa kanilang lahi. Pagkabalik ng mga mangangasong aswang ay may kasama na itong isang lalaking bihag. Pasan-pasan iyon ng isang malaking lalaking may makapal na balahibo sa katawan. Sa tingin ng dalawa ay wala ng buhay ang bitbit ng tauhang aswang ng hari. Paanong mabubuhay iyon? Halos balat na lang ang nagdurugtong sa katawan nito at nakalaylay na ulong dilat pa ang mga mata. May kasama pa itong tatlo. Kaso nakatakas. Baka malayo na iyon pinuno. Sambit ng malaking aswang na may tangan-tangan sa katawan ng bangkay ng lalaki. Bago nito ibinagsak sa lupa ang nasabing katawan na parang nagbagsak lang ng patay na baboy. Ang iba sa nakikiusyosong aswang ay nagpalit ng anyo. Naging malalaking itim na aso ang mga iyon. At akmang papasok sa kasukalan ng magsalita ang ama ni Rodolfo, ang kasalukuyang haring aswang ng sityo. Teka lang, hindi nyo na maaabutan ng mga iyon. 2 aswang lang ang may kakayahang makahabol sa mga iyon. Matapos sambitin iyon ng hari ay napatingin ito kay Rodolfo at Rosalie. Agad namang naunawaan ng dalawa ang nais mangyari ng hari. Agad tinubuan ng makakapal na balahibo ang dalawa. Tumubo rin sa likod ng mga ito ang malapad na mga pakpak kagaya ng sa paniki. Ilang pagaspas lang ang ginawa ng dalawa ay nakalipad ang mga itong mas matayog pa sa nagtataasang mga puno ng kasukalang pumapalibot sa sityo. Ilang minutong paglipad ng dalawa ay nasilayan na nila ang pakay. Lumapag sila sa bahagi ng gubat kung saan nagaganap ang pagkaluskos. Saktong paglapag nila sa lupa ay siyang pagkatumba ng 3 tumatakas. Isa pala iyong babaeng mga nasa edad 30 at may kasamang 2 bata. Ako na lang po. Ako na lang.
Huwag ang mga anak ko. Mga bata pa sila. Iyak ng babae habang yakap-yakap ang dalawang anak. Magkahalo na ang luha nito at sipon sa mukhang hindi magawang punasan ng mga kamay na nakayakap sa mga nag-iiyakang ding mga anak. Tila isang baluting handang sapitin ang pagkadurog-durog, mabigyan lamang ng proteksyon ng iniingatang kayamanan. Dahil sa eksenang iyon ay sabay na pumagaspas ang mga pakpak ni Rodolfo at Rosalie papalayo sa lugar ng mag-iina. Natagpuan na lamang nila ang mga sariling nakaupo sa isang malaking ugat ng matandang puno ng gubat na iyon. Mugto ang parehong mga matang hatid ng larawang nagpakita sa mga ito ng katotohanan. Katotohanang hindi maganda ang nakasanayan ng mga kalahi nila. Hindi magandang napupuna ng pagkalam ng kanilang mga tiyan ng karne ng taong wala namang masamang ginagawa sa kanila. Hindi tama iyon. Hinding-hindi. Nang makabalik ang dalawa sa sityo ay hindi sila pinatawa ng parusa, sapagkat kinikilalang pinakamalalakas na aswang ang kani-kanilang mga magulang. Buhat din ang araw na iyon ay pinipeki na ng dalawa ang pagkain ng karne ng tao sa tuwing may kinakatay na dayo. Inilihim din ng dalawa ang kanilang ginagawang paglilibot sa kagubatang malapit sa sityo. Pilit nilang itinataboy papalayo ang sino mang dayong maliligaw o mapapadpad sa lugar na kanilang kinatitirahan. Dahil sa parehong pananaw at mithiing matigil ang pagpatay sa mga tao, o kahit man lang mabawasan ang ganoong uri ng gawain, ay halos araw-araw silang humihiwalay sa grupo ng mga mangangasong aswang. Nahulog ang dalawa sa isa't isa. Si Rodolfo ang unang pag-ibig ni Rosalie. Si Rosalie rin ang unang pag-ibig ni Rodolfo. May mangilan-ngilan ding pagkakataon na pinagsaluhan ng dalawa ang kani-kanilang katawan. Nagtampisaw sa masaganang kariktang hindi lang sa pagkain ng karne ng tao na kukuha, kundi sa walang sawang paghaplos at indayog na pilit nilang isinasabay sa samot-saring huni ng mga ibon at pagkaluskos ng mga dahon ng puno ng kasukalang iyon. Nagbunga ang kanilang pag-iisa. Isinilang ang kanilang supling na nabiyayaan din ng pakpak na kagaya ng sa paniki. Isang umaga ay isinama ng kanyang ama si Rodolfo sa pangangaso. Tingin kasi nito ay marapat niya nang ilipat sa anak ang pagiging hari. Total ay si Rodolfo naman ang sumunod sa kanya pagdating sa pagiging malakas at maliksi. Anak, dapat ay maging mas malakas ka kaysa sa akin. Ikaw ang susunod na magiging hari. Sambit ng kanyang ama bago makarinig ng mga pagbulong ng mga kalalakihan sa isang bahagi ng gubat. Mabilis na nagpalit ng anyo ang kanyang ama. Tinubuan ito ng malapad na pakpak sa likod. Nagkaroon ng matutulis ng ngipin at mga kuko. Sa isang paglundag lamang nito ay nakasuot na ito sa bahagi ng gubat kung saan nanggagaling ang mga pagbulong ng kalalakihan. Sa sobrang liksi ng kanyang ama ay naiwan na siya nito sa kalagitnaan ng kanyang pagbabagong anyo. Putok ng mga baril ang sumunod na nangyari. Nagkubli si Rodolfo sa mayayamang dahon ng halamang malapit kung saan nanggaling ang malalakas na putok ng baril. Kitang-kita ng kanyang dalawang mata ang duguan at nakabulagtang katawan ng ama. Nagkaluray-luray ang katawan nito sanhi ng mga sinalumbala ng baril na hawak-hawak ng apat na kalalakihan. Ang kaninang malapad na pakpak ni Rodolfo ay mas lalo pang lumapad. Ang matutulis na kuko at pangil ay mas lalo pang tumulis. At ang malaki niyang pangangatawan ay mas lalo pang lumaki. Huli na ang lahat para sa apat na lalaking pumatay sa kanyang ama. Hindi na nagawang makapagpaputok ng apat ng isa-isa silang suguri ni Rodolfo. Nagtamo ang mga ito ng mga sugat sa sikmurang tumatagos hanggang sa likod na kaagad ikinasawi.
kasabay ng kamatayan ng kanyang ama ay ang pagpanaw rin ng kanyang mithiing iligtas ang mga taong naliligaw o napapadpad sa kanilang sityo. Siya ang hinirang na bagong hari ng sityo Claridad. Tuluyan nang nagpaanod si Rodolfo sa matinding galit sa mga tao. Ang galit na iyon ang nagsilbing mitya para lumabas pa ang nakatagong pisikal na lakas ng isang aswang na kagaya niya. Pinipigilan niya na rin si Rosalie na mag-isang mangaso dahil alam niyang magliligtas lang ito ng mga dayong napapadpad o naliligaw malapit sa kanilang sityo. Sa isang pangyayari nga ay nahambalos niya ng malakas sa mukha si Rosalie nang magpumilit itong mangaso mag-isa. Dahil sa malakas na pagkakahambalos na iyon ay tumilapo ng babae. Nasaksihan iyon ng ibang aswang at ng ina ni Rosalie. Agad lumapit ang ina ng babae sa bagong hari. Panghas ka. Alam kong ikaw ang pinakamalakas dito sa sityo. Pero wag mong kalimutan na mas malakas ang mga binibitawang kong sumpa na maaari mong ikamatay. Isang sumpa ang magiging dahilan ng kamatayan mo. Susundan sana iyon ng babae ng pag-usal ng sumpa. Subalit mabilis na bumao ng bisig ni Rodolfo may matutulis na kuko sa sikmura ng matanda na tumagos hanggang sa likod. At sinong susumpa sa akin? Ikaw? Sambit ni Rodolfo sabay hugot sa bumaong bisig nito sa sikmura ng ina ni Rosalie. Bagsak sa lupa ang matandang babae. Mabilis na bumangon si Rosalie. Nagpalit ng anyo at mabilis na sinugod si Rodolfo. Subalit isang malakas na suntok lang ang natanggap niya mula sa hari na ikinawala niya ng malay at pagbabalik ng kanyang anyong tao. Naisip ni Rodolfo na walang maaaring makapatay sa kanya kundi ang sumpang maaaring bitawan ng ina ni Rosalie. Ngayong patay na ito ay wala nang maaaring maging dahilan ng kanyang kamatayan. Mula nang maging hari si Rodolfo ay mas tumindi ang mayat-mayang pangangaso at pagkain ng karne ng mga tao ng mga taga-sityo. Lingid sa kaalaman ni Rodolfo ay pumupuslit pa rin si Rosalie sa pagsuot sa kagubatan ng mag-isa. Nabatid niya iyon nang minsang palihim niya itong manmanan. Nagsama pa siya ng ilan sa mga tauhan niyang kagaya nila ay aswang din. Mula sa pagkukubli ay tanaw na tanaw niya si Rosalie. May kinakatagpong isang tao. Isang lalaki. Base sa mga kilos ng dalawa ay may pagkakaunawaan na ang mga ito. Halos tusukin ng kanyang dibdib nang makitang mabilis na hinalikan ni Rosalie ang lalaki. Sabay tumayo mula sa pagkakaupo nito at may isinigaw. Ang malakas na tinig nito ay sumabay sa malakas na pag-ihip ng hangin at hampasan ng mayayabong na dahon ng naglalakihang puno ng kasukalang iyon. Katumbas ng kamatayan ang sumunod na pangyayaring natunghayan ni Rodolfo. Naghinang ang mga labi ni Rosalie at ng lalaki. Hindi iyon katumbas ng kamatayan. Tila mas matindi iyon. Ang makitang may ibang iniibig ang iniibig mo. Para iyong paulit-ulit na kamatayan para kay Rodolfo. Nagbigay ng hudyat ang hari. At sa isang iglap ay pinaligiran nila ang dalawa. Nang magkalas ang mga labi ng dalawa ay mababaka sa mukha ng mga ito ang pagkagimbal nang mapagtantong napapaligiran sila ng iba't ibang uri ng halimaw. Mga maiitim na baboy ramong mas malaki kesa sa ordinaryong baboy. Mga malalaking itim na aso. At ang iba'y itsurang tao lamang pero may makakapal na balahibo. Pero ang isa sa mga iyon ay sobra ang laki na kawangis ng isang paniki. Mabilis na nagpalit ng anyo si Rosalie at ipinulupot ang kamay nito sa bewang ng lalaki para sana ilipad at itakas. Pero mabilis siyang nahawakan ni Rodolfo sa binti.
Saan ka pupunta, Rosalie? Kailangan mo pang dagdagan ng anak ko. Hindi sapat ang isa lang. Kailangang hindi mahinto ang pagkakaroon ng matataas na antas ng aswang sa lahi natin. Sambit ni Rodolfo ang larawan ng isang halimaw. Halimaw na may nagdurugong puso. Agad sinugod ng lalaki si Rodolfo ang nasa anyong kawangis ng higanting paniki para bigyan sana ng malakas na suntok. Subalit mabilis na sumulpot sa unahan nito ang isang tauhan ni Rodolfo ang malaki at puno ng balahibo sa katawan. Sinikmuraan nito ang lalaki na naging dahilan ng unti-unti nitong pagkawala ng malay. Dinala ng mga aswang sa sitio si Rosalie at ang walang malay na lalaki. Buo na ang desisyon ni Rodolfo. Hahayaan niyang makalaya ang lalaki sa kondisyong mananatili sa kanyang piling si Rosalie at muli ay siya lang ang iibigin. Nais niyang muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang kanilang nakaraan. Hinding-hindi na siya papayag na magmahal ng iba si Rosalie bukod sa kanya. Hindi na niya kayang tanggapin kung mawawala ito sa kanyang piling. Hapdi at kirot ang idudulot noon sa kanyang damdamin. Tila hindi niya na nanaisin pang mabuhay sa mundo kung mawawala sa piling niya ang nag-iisang babaeng nagpatibok sa kanyang puso, si Rosalie. Tinungo niya ang kubo kung nasaan ang lalaking bihag. Narinig niya ang tinig ng isang babaeng nagmumula sa loob ng kubo. Sinilip niya ang loob mula sa siwang ng pinto. Muli ay halos ikamatay niya ang tanawing nakatambad sa kanyang mga mata. Magkalapat na naman ang mga labi ni Rosalie at ng lalaking bihag. Nang magkalas ang mga labi nito ay itinutulak ni Rosalie ang lalaki patungo sa likurang pinto para patakasin. Dahil sa matinding kirot na iniinda ni Rodolfo ay nag-anyong halimaw ito. Winasak ang pinto. Pumasok ng kubo at mabilis na hinablot sa leeg si Rosalie at ibinalibag sa lupa. Sa lakas noon ay nawalan ng malay ang pinakamamahal niya. Matapos noon ay ang lalaking bihag naman ang binitbit niya. Para iyong batang walang kalaban-laban na hawak-hawak ng malaki niyang mga kamay papalabas ng kubong iyon. Masdan mo ang sasapitin ng traidor na pinakamamahal mo. Matapos iyon sambitin ni Rodolfo na nasaan yung halimaw ay ikinumpas nito ang isang kamay. Lahat ng residente ay initya ang hawak na sulo sa munting kubo kung nasaan naroon si Rosalie. Masakit para kay Rodolfo ang pagkatupok ng apoy ng kubong iyon kung nasaan ang babaeng pinakamamahal niya. Subalit nilamon na siya ng matinding galit at pagkainggit. Wala na ang pinakamamahal niya. May isa pa siyang gustong gawin. Ang wakasan ng buhay ng lalaking hawak-hawak niya. Ang lalaking iniibig ng kanyang iniibig. Lalong idiniin ni Rodolfo ang mariin na pagkakakapit sa leeg ng lalaking bihag na naging dahilan ng pagkapunit ng balat noon. Sa hindi maipaliwanag na dahilan ay hindi siya makahinga. Nakarama siya ng ibayong lamig sa buong katawan at dahan-dahang nagdilimang paningin na agad niyang ikinasawi. Iyon na ang naging kamatayan ni Rodolfo. Ang haring aswang ng Sitio Claridad.